Sabay tayo sa kanila. Ayan, may silong, dali. May silong tayo, kuya. Sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at i-like at i-share ang ating mga video. Mababa nung time mo, 100 plus pa. Naka-auto ba ako? Off ako eh. Ang sasakyan na sa harapan. Sabay tayo sa kanila. Ayan, may silong, dali. May silong tayo, kuya. Ayan, hintutoy. Ayan o, may fishball si kuya o. Buti na lang o, may silong. Yung tipong 66. 60 plus pa yung ano mo time, tapos nakisilong tayo. Pwede pa bang bumili dyan, kuya? Pabili nga po. Ayan o, ang tagal pa. A few moments later. Ay, tayo, may silong. Maswertihan naman. Mantalang si kuyang fishball nainitan. Ayan, 19 na. Parang nakakatuwa din yung may ganito na yung may traffic light. Tapos unti-unti, ayan o, ka-count ka. 4, 3, 2 wala pa eh, no? Go na. O, di makipag-unahan na tayo.